Good morning, Atomians! I'm Miss Mahah, Sales Master and a Nurse. Welcome po sa ating Living the Atomy Life. So, sa mga hindi pa po member ni Atomy, okay lamang po yan. So, today po, I'm going to have my laundry. It's Laba Day before po ang Atomy One Day Seminar. So, samahan niyo po ako dahil naubos na po ang aking Atomy Fabric Detergent. Kaya mag-open po ulit ako ng panibagong box. Okay, ito na po yung 1 pack of this box, the 2.4 kilograms. Kasi ang bigat po niyan. Ayan po. So, very concentrated po, kaya sulit na sulit po ang pag ito po ang na-try po natin. This 1 scoop po, kaya niya pong maglaban ng 10 kilos. Imagine 10 kilos po talaga yan. And hindi lamang po yon, ang very important po pag tayo po magta-try ng mga detergent, it should be free from different chemicals po, like this one. It says here, eco-friendly detergent with plant-based surfactants from sugarcane and coconut. At the same time po, it has baking soda, zero detergent residue, and baking soda and the MSE2 granulation method of enzyme gets rid of smell and stains for good. Yan. So, andito na po yung instruction kung ilan pong grams using this one po. Ito, using this one. Kaya lang ako po dahil sobrang loaded ng schedule ko po and alam ko po ang capacity ng ating fabric detergent. Kaya po, usually, instead of 1 scoop, nagto 2 scoops po ako. Kahit 2 scoops pa po yan, parang hindi po nababawasan itong fabric detergent na to. So, ganun po siya katipid. Kapag pwede nyo pong i-try, okay, sa isang planggana po, saktong water and also saktong lang yung clothes. Tapos, ito po, kung 5 clothes lang po yun, dito lang po sa baba, 1/8 lang po niyan. Yan, 1/8. Kasi pag ito, 140 po eh. 1/8 lang. May kita nyo po, magbabago po yung kulay ng water. Within 30 minutes to 1 hour po pagbababad, nakikita niyo po, iba na yung kulay ng water po. Then yun, pwede na po natin pandilig yun, or pang linis-linis sa mga tiles. So, pwede po. So, wala pong masasayang na water. Okay, eco-friendly po tayo. At sa mga sensitive pong kamay, mga mommies, yan po and ates, sa mga naglalaba po, pwede po ito. Yan po. So, let's start our laba mode day. Okay, so it's time to put 1 scoop. Yeah. And nagmamadali po today. At alam ko po ang so galing po itong Atomy Fabric Detergent. So bilis. Kaya po idadalawa ko siya ngayon. Pag di po ay nagmamadali. Po. Yan. So take note po, this one, ipapaikutin ko lang siya ng ilang minutes, then ibababad ko po. Then babalikan ko na siya. Okay, so while waiting po sa aking nakababad na mga damit, so we're going to check the efficacy, kung gaano po ba ka-effective po talaga ang ating Atomy Fabric Detergent. At ito po ay yung nandun sa color blue. Yan. So, ano po bang sabong panlaban na color pink ang kanilang wrapper, at the same time po at the other one is may pagka white and green. Yan po ang kanilang klase po ng sabon na ating ite-testing today. So as you can see po, yan, ito yung sa color, yan, yung mga chok-chok na familiar po tayo sa mga kulay, kung yan po ang ating mga sabon. Ayan. And of course, as you can see here in Atomy po, color white. As in white. Kaya po, all clear na wala po tayong chemicals. Okay? So, lalagay po tayo ng betadine. That will serve as yung mga clothes na nilagay na po natin doon sa tubig, na syempre doon na yung maruming damit natin. So yung betadine represent po yung maruming damit po natin. 1, 2, 3. 1, 2, 3 and 1,
2, 3. Damihan natin kay Atomy. Another 2. 1, 2. Okay. So, ayan, isa. So, 5, 3, 3 na drops of betadine. Okay. So, huli na po natin sa Atomy. Unahin na po muna natin yung color green. Okay. Lagyan natin ng konti. Okay. And then, this one is the lagyan na ng konti. Okay. Yan po mag-ibang kanilang mga itsura. And you will see the difference po. And of course, si Atomy. Lagyan din natin ng konti. Yan. So, take note po, 1 scoop is good for 10 kilos. Okay po? So, kapag na-try nyo na po kung gaano po kagaling, kabisa, ka-effective ang ating fabric detergent, pwede nyo siyang 2 scoops kung kayo yung nagmamadali. So, ako po yung nagmamadali today. Kaya po, ginawa ko sa aking labad day today is 2 scoops. And nakababad siya ng 15 minutes. Okay. Okay, here na po. So, remove natin yung kanilang mga container para po hindi nakadistract. Yan. So, as you can see, so, tikit natin siya. Ano po yung nakita nyo? Yan. Okay. Ito yung sa color green, brand pink, and brand Atomy. Yan. Kasi po, color white po siya talaga. Clear na clear. So, it means, once ay babad nyo po yung inyong mga damit dito. Okay po? So, ganyan po kalinis ang ating mga kadamit. At ganun po kabilis. Minuto lang po yan. Yan. So, pwede nyo pong ibabad yung 1 scoop, 10 kilos nyo for 30 minutes. And, yung iba nga po, di na po binawash talaga. Pinaiikot na lang sa washing machine and that's it. Okay. So, let's try. I hope you'll try po the Atomy Fabric Detergent para matesting nyo din po kung totoo po ba ito or hindi. So, and, ididilig ko na po siya sa halaman. Ito po ang aking halaman. Plantita ng aking mother. Yan. Yan po. So, eco-friendly din tayo. Wala pong sayang dito kay Atomy. And wala po siyang bula. Hindi po siya ganun kabula po Kaya po kasi pag po mas mabula, mas marami pong chemicals. So, okay. Okay, I hope nag-enjoy po kayo dun sa ating short demo. Ayan po siya, katabi ko lang po. Ayan. Po. So, summer na po. Before po ako maglaban na po talaga dahil pwede na po yun. Pwede ko na po start. I'm going to drink Himo-Him dahil po kailangan po ito na aking likod. And it will be a great long day. So, mamaya po, it's a one-day seminar po. So, kailangan matapos ko na yung pagkalaba ko po bago po mag-start ang Atomy one-day seminar. So, don't forget po to like, subscribe, and hit the bell button po para po tuloy-tuloy po yung pag-notify ng aking mga video. So, don't forget po, if we are healthy, we are worthy, and living the Atomy life is the life we are all dreaming of. Again, I'm Miss Mahah, sales master and a nurse, and don't forget always po to drink Himo-Him to boost your immune system. And kailangan ko po ito ngayon dahil po sa aking likod, dahil ako po yung maglalaba today. Okay po? So, thank you so much po. See you next week. Bye!